Adji, no? Papiliin ko lang kayo. Ito yung bandang meron natin. Bandang meron, no? So yan, makapal. So hindi naglalakad ba ako ito mga Adji kasi malamig ngayon, no? Hindi pa napapaarawan to. Pero matigas na gagamba ito mga Adji. So yan yung meron. Ito naman yung wala, no? So tigre, pula paa, bulik. So yan, medyo malagkit na silang parehas, no? Pag napakain kasi ito mga Adji, ang ano kasi namin nito, bago kami dadayo, no, papakainin pa ito mga Adji. Tapos mag-load kami doon na sa labanan, no? Kasi malayo yung dayuhan namin dito, ilang oras yung biyahe, tapos ilang oras yung pauwi, no? Kaya hindi kami muna naglalaro ngayon. So okay, game. Bandang meron to, wala naman yung tigre, no? So nasa inyo na lang yan kung saan kayo dito. Ang lagkit na yung gagamba sa lamig, ah. Okay, game. Gisingin natin to mga Adji. So yan, para alert. Patay, may mga maalam na. So yan na, kinagat ng bandang meron ng bandang wala dyan, ha. Lamang sa tuklawan ang ating brown. Yan na. Oh, kung saan. Nako, may comeback atang nangyayari, no? May comeback ata. Kumakagat ang ating bandang wala dyan, ha. Ang tigre, ha, ang nasa taas, ha. Yan na, nagtuklawan ulit. Lumalaban, ha. Hindi basta-basta umaayaw ang ating bandang wala, ha. Lumalaban yung nasa taas, ha. Tigre po yung nasa taas, ha. Napula ang paa. 1, 2, 3, karyo. Sa taas, ha. May laro pang mangyayari, no? So kumambak yung tigre, no? Umaayaw na yung isa. Stroke pareho. Ilagay natin sa dulo. Parehas ng mabagal to, ha. Last na lang mga Adji, tignan na natin kung lalaro pa to. Nadihado pa yung bandang meron, no? Kumambak tong wala, oh. Lamang na lamang sa agatan tong dito mga Adji. Hinabol lang nitong wala. Nakambak. Ang laki ng kagat nitong wala, no? Pero hindi kasi siya bumigay kaagad. Wala ka. So ito mga Adji, draw natin to. Kasi parehas ng mabagal. Tignan nyo yung gagamba. Ayan, no? Pero kung maagat pa tong bandang wala, no? Sa tapang, ito talaga. Matapang to. Grabe ang tapang ng wala, no? Comeback talaga tong ginawa niya. Pero wala na kasing laban mangyari dito, no? Kung view of death ang gagawin dito mga Adji, may chance pang manalo tong meron. Pero papatay na to. Gumaganyan na yung paa. Papatay na nagagamba to mga Adji. Wala talaga. So yun mga Adji, dinro natin to, no? Kasi hindi naman na kayang ulihin nung wala yung meron dyan. Kung view of death siguro, malaki pa chance nung meron, no? Kasi nga groggy na to, kagat lang ng kagat. So yun lang mga Adji, sana nag-enjoy kayo. God bless sa inyo lahat and stay safe.